Gado na harvestan ako. Nagalagay tan takot ta later. Yes. Symbolically, lalong-lalo na doon sa mga nagbabiyahe. Malaking hakbang nga po ito, Mr. Senator, dahil talagang ito yung inaalba ng China, no? Pero kayo personal, narinig po ninyo yung reaction ng China. Ito po ang take po ninyo doon sa kanilang pag-alma, Mr. Senator. Natural lang po siguro ang reaction nila yun, pero kung nakikita natin, pati yung Google Maps ay nag-react din na tama yung ginawa nila. Nabagi dito yung pinggol. Ito na nga yung Baka nga naman na. Tay-tay so ah. Siguro atin. Wow! Wait! Alukon? Sarap? Naraman na. Yummy.